Magandang araw mga katuba. So panibagong vlog na naman tayo ngayon mga katuba. Ako sa sanggutan, maglalahit. Kasi hapon na. Parang umuulan na So mga katuba, yung hindi pa naka-subscribe sa aking channel, subscribe na para updated mo sa ako ang video nga ipang-upload. Ayaw lang pong kalimot o pindot sa all notification bell. Kung sa ako ang pong Facebook page, ayaw lang mong kalimot o like, share, and follow. No? So, shout out muna tayo mga katuba, no? Shout out tayo ko kay John Luis Cañete Dakuliat, Rabuya G. Mark, shout out sa imo dia. Joel Lumungo, Jonathan Urit, Raymond Urit, John Urit, shout out sa inyo dia. Ako ni mga igagaw na ko ni nga Tagalite. Og kang Lando Urit, Irene Kaminsi, Urit, Nilson. So shout out sa inyo dia tanan. Og shout out po ko kang Constantine 07. Ingat palagi bro. Shout out sa inyo dia. So hindi na tayo magtatagal. Akit na tayo kasi parang umuulan na. So, let's go. Yung sanggutan ko mga katubaw. Yan. So, akitin muna natin mga katuba. So, i-stop ko muna mga katuba. Kasi akyat pa ako. Mahirap mag-akyat pag mag-video tayo, umakyat tayo sa niyog. So, nandito na ako sa itaas mga katuba. So, short muna tayo sa video, no? Short tayo. So, ipakita ko sa inyo pag lalahit mga katuba. Bala, hindi na ako makita. So, mga katuba. Isa lang yung bulok dito mga katuba. Kasi nasira yung bulok dito kasi natamaan ko sa paglilinis ko, natamaan ko yung yung punuan niya mga katuba ba. Akong naigo sanggot ang yung punuan mo nang nadaot nga mga katuba. So mao pa na isa yang bungol ato na ning lahiban. Naawari mga katuba. Tapos linisan mga katuba. Yan. May lumilipad pa mga katuba. Igupil na yung yung tuba. Kaya takpan natin para hindi sila makapasok. Ganito lang mga katuba. Yan. Ito lang mga katuba, simple. So, dagdagan natin ng isa para pangtali. Kasi may hungaw. Para siguradong hindi sila makapasok yung mga bubuyog. So, ngayon, lipat tayo doon sa kabila. So, itry ko yung pagbaba. Maghawak ako ng yung video. Mga ko to parang puro kaulan na. Yun mga katubaw. So baba na tayo. Yan, ang hirap mga katuba. Mag-video ka nasa itaas ka ng niyog. Parang mahirap. Mga katuba, diskarte lang. Malapit na ako sa baba. Yan. So lipat tayo doon. Saan ba yun?
Wala. Yan. So, may kaibigan pa ko na ano, bubugkal ng ano, taniman ng trabaho grass, progress. Ano yan? Bagras. Chuy, hi. Shout out. Oh, sige. So, akyatin muna natin itong isa. Try natin. Akyat na one-on-one lang. Wala. So, akyat muna ako doon sa taas kasi mahirap. So, takits lang tayo. So, nandito na ako sa kabila mga katuba. Ito mga katuba. Isa lang din yung bulok kasi ano, madali lang silang maupos. So, lalahitan natin mga katuba. Tapos mga katuba, linisan natin. Yan. Kasi binabalot yan ng punas ng saging para hindi siya madaling mabiak. So, yung mga katuba, lagay na natin. Saka bawasan muna natin kasi ano, umapaw to bukas. Yan o, tuba mga katuba. Bawasan natin. Kasi apaw to bukas Yan. Balik natin. So, maraming salamat mga katuba. Tapos na ako. Tinawisan ako mga katuba. So, daghang kayong salamat. Natuta nga inyo manog tanaw ang video.